Kamusta guys? Sa video natin today, meron tayong unbox na dalawang keyboard. Ito yung isa ay Zio lang TKL K16 RGB gaming keyboard. And ito naman guys ay Firewolf FWK90 94 keys color contrast na keyboard. Buksan na natin sila and tingnan natin kung sulit ba magkaroon ng ganito. Unahin natin buksan itong Zio lang K16 na RGB gaming keyboard. Size nito guys ay TKL or walang numpad sa right side ng keyboard kaya maliit lang siya at color black itong akin. Meron ding variant na kulay puti. Meron siyang instructions manual para sa mga key combinations and ito na guys yung keyboard natin. Flat lang yung likod niya, wala siyang pampataas or height adjuster. Tapos USB type na wired yung connectivity niya. Unang tingin ko pa lang nasa vibe niya na yung pagiging gaming keyboard. Pero kapag pinindot mo na yung mga keys, mararamdaman mo na basic lang siya dahil membrane lang yung pagkakagawa dito. Ito naman guys yung itsura ng ating K16 Zio lang gaming keyboard kapag nakakabit na sa ating computer. Stock lang yung LED niya sa keyboard, nasa left lagi yung kulay blue, followed by red and green na shade sa right side. Tapos hindi siya customizable at ayaw gumana sa akin yung breathing mode, pero working naman yung mga hotkeys na nakasulat sa manual. And panguli sa typing or gaming experience, pwede na rin pero para sa akin, mas komportable pa rin ako sa mga keyboard katulad ng A4 Tech KRS kesa sa ganito. Next naman guys, ay unbox natin tong FWK90 na may 94 keys ng Firewolf na keyboard. Syempre meron din siya instructions manual para sa mga key combinations and eto na guys ang ating keyboard. Shimmer yung akin or shade ng gray and white yung variant and meron din variant or color na lake blue tapos opposite color nito. Unang tingin ko pa lang ay nagustuhan ko na agad siya dahil dito sa retro style na volume knob. Mas gusto ko rin ganito sa pag-adjust ng volume ng speaker and yung likod niya ay meron namang height adjuster na basically dapat lang sa mga keyboards. Pero kapares din yung binuksan natin kanina, membrane din yung keyboard with 94 keys. Hindi na rin ako na-expect dahil wala nakasulat na mechanical at lalo na below 500 ko lang siya nakuha. And ito na guys, nakabit na rin natin siya sa ating computer, USB na wired din siya. Mas smooth at swabe mag-type dito at mas ramdam mo na napindot mo yung isang key dahil ergonomic yung style niya. Shade ng green, red and blue yung LED niya, stock lang din yung kulay, hindi customizable, pero gumagana yung breathing mode, pati na rin yung mga hotkeys. And lastly, yung nagustuhan ko na volume knob para madali makontrol yung sounds natin. Conclusion natin guys, sakto lang naman yung presyo nila, lalo na kung light gamer ka lang or baguhan ka pa lang sa gaming setup. Pero parehas membrane keyboard yung dalawang na-unbox natin. Kaya kung heavy gamer ka, I will suggest na invest na tayo sa hot swappable na mechanical keyboards. And salamat guys sa panonood, huwag kalimutan mag-subscribe, like and follow para mapanood nyo agad susunod na unboxing ng mga gaming keyboards.